Radyo Balagon ka ito. God is good. CJB All the Ngunyan. time. Amen. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras po, mga tugang, 8 minutos, makalipas ang nagpaparagpadag na alas 5 ninaga. Aga na! Morning hirit na sa DZGB. Kaiba, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Doktorin. Morning hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga. Mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan. Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Sana talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Walking on sunshine. Wow, it's gonna feel good. Oh yes. Oh yeah. Oh yeah. Oh yes. Smile. Feliz Navidad, prospero año e felicidad. Good morning, Pilipinas! Mga Bicolano, saan man napartikan mundo, welcome po mga tugang sa programa sa GB. Good morning na! Uy, magandang umaga po sa mga tagalungsod ng Legazpi, Bayan ng Daraga, Lalawigan ng Albay, Rehiyong Bicol. Magandang umaga po. Mga Bicolano saan mang parte ng Pilipinas, mga Bicolano saan mang parte ng mundo, welcome po sa ating palatuntunan Morning Hirit sa DCGB. Sa programang ito, bawal ang matigas. Yan ang Tagalog jing kang kinit jing di matigas. Bawal ang matigas. Bawal ang matigas. Bawal ang nakasimangot. Bawal ang mga nakasimangot sa morning hirit. Tama? Tama. Bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang murosot sa morning hirit. Tagalogin natin. Bawal ang matigas. Bawal ang nakasimangot. Bawal ang Ano nga ang Tagalog? Bawal ang Anong bawal ang babloy? Anong babloy sa Tagalog? Bawal ang babloy. Oy, mga teachers, mga madam. Anong madam sa Tagalog kang babloy? Anong Tagalog kang babloy palang Padeng Ray Romero? Padeng. Bawal ang babloy sa morning hearing. Nagkarilibong naman talaga ako. Anong Tagalog kang babloy pala? Bawal ang Teka ba ko, Padeng Ray? Bawal ang babloy. Ang kinit. Ano sa Tagalog ang kinit? Ito. Sabi ka, bawal ang tamlay. Okay. Bawal ang matamlay. Yan. So, kinit, ano? Ano ang kinit? Bawal ang langka. Ano? Ay, salbatada na ito. Nagkukuha ang Tagalog kan kidit na. Ano sa Tagalog ang kidit? Pero ang kidit talaga ba? Di ba kung yung matagas? Kung yung di ba?
Hindi, nakalog niyan, tigas. Bawal ang matigas. Oh, hindi. But if anyone obeys His word, God's love is truly made complete in Him. Amen. John 2, John chapter 2, verse 5. Yes, good morning. Sabi ni Engineer Mer, malamya. Good morning, Engineer Mer. Bawal ang malamya. Bawal ang matamlay. Yan ang problema ta. Good morning, tabi amigo. Engineer Mer, mabuhay ka. Mga tigasin, bawal ang tigasin. Sabi, iba man kaya Tagalog joker kan tigasin, di ba? Awang garo translation kaya. Sabi ni Kwan, bawal ang malamya. Sabi ni Noel, magkapareho si amigong Noel kasi Kwan, kasi Engineer Mer. Bawal pala. Mornings are made by God to make us fall in love with life again and again. May this beautiful day bring smile to your heart. Yes. Sabi man ni Sir Ben Sinita, magandang morning. Manay Merly Caceres, magandang morning. Sabi, Maray sa pagkapukaw sa kukunya ni Jonas na Rosal. Yan aga. Marayon. Marayon, nagi man talaga ang pagkapukaw sa kukunya ni Jonas. Bawal ang manigas. Iba man ang Tagalog kan sa ro na ini mana. Bawal ang pulikat. Ini mana. Bawal ang tanglay. Ay pangyayari sa maaba ka. Lalong napasala lugod. Good morning, tabi sa mga viewers sa bilog na mundo. Baka mayroon tayo. Baka igwa ki ano yan, sharer. Share my life. Baka may kantakaan ko. Baka may kanta ka yan. Share my life. Yes, okay, sandali lang tingnan natin sa Facebook Live ko nito. Ay, sa mga nakatutok sa DCGB Live app, yung mga nakatutok tabi sa DCGB Live app, so may mga cellphone tabi dyan, Android, mga Android, Buda, anong sarap ka Android, so sa Apple baga, iPhone, sa iPhone, mag-download po kamo kang kuhaan. Mag-download po kamo kang Samoy at tabi na app, no? DCGB Live app, Gari mas na po kamo ka nakatutok sa radyo, Gari mas na kamo ka nakatutok sa radyo. Kaya, ang DCGB po, nasa cellphone na, kisa magpaparailing kamo ka sa Facebook ko, na maliwanag man sa nanailing nindo. Gari nga mahiwaso na nga Henry M. Dumang kamo sa DCGB Live app, gari mas na radyo yan. Paski bit-bit ang cellphone mo, basta makusugan sa imong internet, gari ka po nakatutok sa radyo. Yes. I encourage you to download DCGB Live app. Please. Good morning, tabi kay Elisa Fajardo. Maray naga ngaya tabi sa Gabos, Emelina Ludana ng Purok 4 Bagong Bayan, Daraga Albay, Pedro Perez. Sir Pete Perez is watching from Pawa Elementary School. Good morning, tabi Sir Pete. Sir Pete, good morning, tabi. Mabuhay ka. Pete Perez, kanan tunay. Mauranon talaga. Maria Grace Maranyo Morga, happy birthday po from tita. Ang sa tita ko sa Maurano Ginubatan, sabi, good morning. Nelson Baria, good morning pro from Bakakay, Albay, ni Valderrama. Merry Christmas, watching from General Trias, Cavite. Ay, sabi ni Vigil Bubiles, matamlay, babloy, babli sa English. Jonathan
Langkawon, uyog-uyogon mo yan. Sitkab Dalisay, matamlay ang babloy. Wilmira Fuentes watching from Daraga. Henry M, day talaga ako maugbang aldaw kung day ta ka nadadangog kaya oral daw akong dangog si mo. Ay salamat po. Alex Solina. Good morning dyan sa Solinas and Muhars family sa Sulong Kamalig. Watching from FB here in Bikutan. Ay, maray pa na sa Bikutan. Kumusta? Kumusta ang magpa-Manila? Adi, di na ako nakaabot sa Manila. Ang tagal-tagal na, di na ako nakaabot sa Manila. Okay, bueno. Para mo ng mga tugangan, mga buhay naman ng Bareta. Hali po dyan sa lawas. Report tayo. Ha? Report tayo. Report tayo, mga tugang, kasabay ang Mega Force Patrol. Nasa linya po mga tugang si Jimmy Nasalita sa Buena Manong Bareta in the morning sa DCGB. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Mga Bareta, mainit sa morning hirit. Jim, pasok Jim. Yes, Bibi, maray na aga sa mga parantabay. Good morning kay ex-Kapitan Glenn Param. Yes, good morning Tabi Barangay Kapitan. Thank you, Tabi. Thank you. Thank you. Yao na pala ni Jim. Hinatod mo na kasapon ano? Remate na. Remate na. Salamaton Tabi, ex-Kapitan Glenn Param Kampalanog. Oh, dakol naman. 20 aki, adi. Mga aki. Oo, mga 20 aki. Mapapa-enjoy 20 aki. Oo. Salamaton Tabi. Ka, Tabi Kap, kanang tunay. God bless you, Kapitan Glenn. Ex-Kapitan Glenn Param. Yes. Yan, Basta family. agad mga Glenn. Marayon man talaga. Oo. Oh, good morning Kap. Mabuhay ka. Una, salamat pa lang kay Madam na singani so nag-donate pa ki 5,000 sa simbahan. Mapo dito da, mapasalamat si Kagawad Rodilio Sala. Oo, si Madam na Dahil ko naman nabasa sa sa bagay, di pa talaga paminsyon kang pangaran. Oo. Basta aso nagtaw kang 5,000 sa DCGB kaswapon. Yaw naman sa imo, adi. Turnover naman kay Kagawad Turnover ko na Rodilio. naman sa magagawam kay Madam Susana and Rodilio Sala. Oo, turnover naman sa Oo. 5,000. Good. Irak nin mahal na Diyos as in mahal na inata. Oo. Matatapos na so Simbahan. kada niya ang rinaponggas kan bagyo sa Iyo. barangay Pinandirahan. Ikaman talaga, Jim. Kaya pigbibeya ang kamang kimarayta. Kadakol kaman na mga naitabang sa pag-facilitate kan mga social concerns ta. Oo. Oo. So, nagkapurutulan kikamot. Nya, no. Di ba? Sa mga tao na nagtutumar aksyon. Salamaton na maray. Oo. Thank you, Lord. Okay, that's good. Okay, good. Yan, terus tanto, BP, sa mga parita niya to, totalmente tabi BP nagkasarayang, andarakulaon, kagulping akasya, may halo pang ibang klaseng kahoy. Kung matatandaan, durante kan road widening kan Tinampo, digdi sa Lindiros kan Barangay Banaw, Ginubatan, Asintuburan, Ligaw, pinubos, pinaralod ang mga idado ng mga kahoy na Iyo. nasa gilid kan mga Tinampo. Matatandaan haluyo nagpapaunot-unutan kay ni so DPWH as hindi inartabo man bagay ni basta itugot. Mabo yung itugot, pinaralod gabos. Aha. Mga matagasuno na ang mga ini. Pwedeng gibuhon na furniture, pwedeng gibuhon lamesa, bangko, cabinet, asin iba pang bagay, Oh. gikan sa mga tinumbang mga kahoy. Yes. Natugay gayan ini kan DCG Binyos, iginirilid ini sa Tinampo, ang ginibo ni punong barangay Domingo Rañeses, na nasasakupan niya ini, nagpasar resolusyon ang konseho kan barangay, address sa Senro, na nakabase digdi sa Ginubatan, na kung po pwede, hagado na lang ini kan barangay para mapakinabangan
ang plano ni Kapitan Ranyes is ipapanauman niya ini posible sa DepEd. Ang iba magamit kan barangay, sa barangay hall. Oh. Dahilan sa gulpihon man sana. Ipinasa ang resolusyon sa Senro. Sagod na linukuban. Dahil man basta inaksyonan. Oh. Sa ibong kan sige and follow up kay ito ni Kapitan Ranyeses. Oh. Magin ang DCGB News natutukan ang isyong ini. Iyo narunduman ko manangga tama go. Uminagi sarong taon, luminampas sarong taon, nagduwang taon, nagtulong taon, ikatulong taon, itinugot kan Senro na okay na ngaya kwa unahan nito Sukahoy. mga kahoy. Natural, sukahoy, pig-initan, pig-uuranan, pinuruputan na ng gulping mga awot, Oh. kan ipacheck ni Kapitan, rulupa na. Di magikurak ding. Masarabay na duman, pwedeng Masira mo kay itong kurak ding tumahalaso dito. Tito tungan ng kurak ding ko ta. Masira mo. Dahil manin kikurak dinganan o nene, Ang anak akasya. kasya. Sayang. Dahil naman, maski sa para senso, abo naman, Humo ano na. naman yata, rurumo na. Gustong sabihin mo, Jimmy, inabutang kitulong taon ang request kan barangay. Ano nga ni Kapitan Ranyeses? Banaw. Barangay Banaw. Inabutan kitulong taon ang request ni Kapitan. Sa kainaksyonan kang Pedro? Saka tinugot, Pero tama, Pedro ade, Pedro? Pedro, Provincial Environment in Natural Resources. So Pedro ining salindong kang dinar. Senro, may Senro digdi sa ginubataan. Senro. Oh, Senro. Okay. Senro na nakabase dyan sa ginabatan. After Yeah. 3 years, saka inapubaran. Ay, pwede na ngayon tabi ka. Kuha na nindo. sige. Sige na nga sa puruanan nindog. Oo. Sabi niya, Lapana. ipinailing sa mga resident. Linga daw ngayon nindog, tapos sa paratsin. Kaya naman ngayon ni boss ma, ano mo pa man ngayon eh. Iyo, ano Pero ko po, talbata ng pangyari sa Maabaka? tulong taon na figuranan pigid, ay magkarala pa yan. Ano ko ta ito, Jim, na narinig ka na kan barangay ni Kapitan Ranyeses? Ara mo, anda kula. Nako naman ako. Nag-init naman ang payo ko ngunya na aga. Yan ang pigtatarap ni Presidente Rodrigo Duterte. Nabawasan ang mga bureaucracy. Talbata ng pangyayari sa Maabaka. Bawasan ang kung ano-ano. Pakaskason ang transaksyon sa gobyerno. Nata inabutan inikitulong taon. Lapa na lamang so akasya. Maray kung nara iyan o hamurawon iyan o kung yakal iyan ta. Ang rubas kan mga tugang day na maski yan anayon den na kaya kang anayan salbat ay sus ko kita. Oo. Si Sem Mo pamayo yan. kang sindro diyan. Day ko kunday na konsudati pa Tulong ni taon Risa talaga, Libina. Jimmy. As in tulong taon talaga. Grabe naman na request ang kung nabuting kaya ng papel. Iling ko si Kapitan Baya. May footage ako nga ni Di ko wala pa dahil pa pwede. Oh. Iling ko si Kapitan, nagpapalit. Oh. Ay, nag-war ang signal ni Jimmy. Nag-init naman ang payo ko. Narumduman ko sa mga kahoy. Sabi ko, Kapyaw ko sa mga kahoy. At yun nga ni Pipahiriling ko nga ni ngaya. Gusto mo ngaya, kung gusto mo ngaya dyan may mapakinabangan ka niya, kung ano ang kumanaan. Mabili niya ako tawan. Gibong ko lamang kituktukan. Ay, ilingan mo digdi. To, gulpi yung dig nakatambak. Tuktukan lamang ki crispy pata. Gumiling ka digdi kung kaya mo pa ikan, magpapatis-tis. Pangyayari sa maura. Yung Pagkaulukon man kit. Kung iyan bagay inaksyonan tulos, pagkinabangan ko to, sukahoy. Itatauman sa napalan, pinalampas pa sa 2 taon, tulong taon. Ay, nako. Duwada ining tambak ta BBP, may duman man sa may tuburan. Ito ngayon, mga nara, inda ko ngayon sabi na Kapitan kun napakinabangan. Baka sunara mapakinabangan, na maray-maray ang nara. Kung di iya mangyari, pag dumog permi, inagiyang ki tubig, inagiyang ki daga, inagiyang ki anay, tapos yan. Ana yun. Pero sige, sa tao gayon, pwede pa mapakinabangan. Pero, nag-ahapon na. So, para chenso, Ano ba yan?
Okay? Amo din Sige. sabi ni presidenteng, dahil mo man mabaso lang presidente minsan nagtatagamuda. Iyo talaga. Dahil ka kan mapamudang kan primerong taon, dahil pa itugot, na itutugot man sa napalan. Oh, imagine san taon, tulong taon. Nganyan, ititao na, so barangay na nabo, may pa man ngayon, Oo. doon na ngayon. Oh. Yan. Alat ko na ta na iling ko so footage mo madali lang Yan pa iliga Ano na di dyan. maawot Sa bagay na nagkukuha mo. Mawot. At dyan, tama ako kang bago. At May picture, pinalilimpiyan si Tia, may picture si Tia, maawot. Kapitan yan. Yung manang gadget, yun yung mga nagkaarabutan na. Amo na mawot na pwedeng mala. Grabe ng sawad yan. Sus, kung may baka may kuha na dig, ay salbata naman ng gado. Baka igwa na digdig ki Kwan. Yan, tama ako kang bagong footage. Ano nga nito, ki Suhalas baga na, ano ito? Remorano. Rimuranon. Bungog alas. Baka may bungog na alas digdig. Kesa dyan, Si Kapitan yan na ka-stripe. Si Kapitan yan. Si Kapitan Ranyises. Aha. Yan. Yan talaga. Ay, mga aki, bawal yun Joke lang yun Huwag gagayahin, masama yun Masama yun, okay? Joke lang, okay. Yan, Sige. linimpiyaan niya. Kukuha ko na so pakalimpyahe. Sige Nag-agi daw. ako, maura na ako. Sige daw. Gusto sabihin mo, kinamang garay kang barangay, linimpiyahan na sa kahoy. Man nga, inali sa mga awot. Sa awot. Oo, iniling kung mapakinabangan pa. Dahil naman talaga da. Pangyayari sa maabaka. Yan, imustrata kung gaano kadalakula. Iyo. Okay. Sige. Sa pasimbagon ta ka ni Susindro, Iyo, magpaliwanag sinda ka iyan. Ay, sus kong mga ka. narurumduman ko, kung dahil ko nasa kan pagrumdum ko, maging sa probinsya ka ni, kari may orden na Oh. idonar na sana. Paano? Maluyaon Kaya talaga kita. Pag medyo inda, kung baybay ang budak grabay, yan budak gapo, pigaragawan yan. Yan. Sige na. Wala Nakitang kita ni Manay Merly Caceres. Kami sa 3 districts yan. Hindi na niyang yan. Pangyayari sa maabaka. Okay? Diyan sa lingon ta. Diyan. Tara padahon ta dyan. Tara padahon. Aga pa eh. Tara padahon ta dyan. Bawal lang kinit sa morning hirit. Sa tao man sa napalan, nalawag pa sa tulong taon. Lupa. Rapadong tataon-taon Okay? Jimmy na salita, di si Jimmy niyo. Pangyayari sa maabaka. Ay, sus ko, Jing. Hay na, Jing. So, charger mo dyan, Jing. Dahil na talaga. Ando na ko, ang cellphone kong ini talaga. May problema naman ining cellphone kong ini, Makasupo ko naman. Sige, ang panabili kong charger di kay Jing. Sa mo yung chief technician. Na kuminaon tabi kay sarong bandihadong pansit bihon kasubanggi. Ay, Ate Kayen. Good morning, Ate Kayen. Naraot naman lamang sualdaw ko. Basta gusto ko magngurungarak nga kunya na aga. Naraot naman sualdaw ta. Mana. Madali lang po ta. Nakonso, bata na ko nag-upload si Joker. Na-discharge sa kuyang cellphone. Diyan may hilinghin na wala planong itaukan sinro ang kahoy na yugon mo tulong taon. Ano pa man? Atayo na nga niyan. Kaya ba? Makao ata Jesus ko makakamuda ka talaga na pag-aruga ng sitwasyon. O bueno, dumang kita sa kinamumugtakan tabi ni Lowens Barcena. Sisibot na. Grabe ng pulos-pugos kayo higahabol ng ganang taglipot. Sige nang ganang habol kang taglipot. Lowens, good morning, Lowens. Lowens. Good morning. Up. Morning. Salamat tabi nong. Yes. Merry Christmas. Merry Christmas. Yes. Okay. Good morning sa imo. Sige na, disponera ng mga kon mo ta. Ayos na. Okay lang yan. Thank you. Nagyan ko man yan. Hindi baga. Nagyan ko man yan kung paano maagahan sa waiting shade. Habang nag-uuran.
Tapos masirong ka mo sa gilid kang barisbisan kang harong. Oo. Nabutan ka mo kay mga 2 oras kikakapahuraw kang uran. Habang nagmumorotor. Yeah. Minsan, garing nga talagang di na mahuraw, magibugang pare, pangayani mahapit kita digdi o. Sa ear yun o. Madya lang kita makaturog ni. Sa kapag naglawag kita, ano yung gibunta dyan? Magkaturog nga ni, di ka magparaw nga. Magkaturog sa kita. Oh, sige na nga ya. Sige, try ta daw ngayon maglawag talaga. Okay man niya magkaturog dyan. Namin sa... Magkaturog man talaga. Pag lawag ninyo, di man ka talaga mangiturog. Mag-istorya ko, mag-aga. Oo. Kapot-kapot mo lang ang kamot niya. Yeah. Oh, ay, nagmangno ka man. Ay, alas 5 na. Morning hirit na. Oo. Nagmangno ka man ka ito. Ay, alas 4 na pala programa na pass the mic na. So, panahon ni programa na si Sophie Ayala. Saka ito si Sophie Ayala, ang sign on digdi. Roger. 27:30. Ay, maalas 5 na ni. O niya nga, uno na. Para kaputal, mas na palang kitang kamot maglawag kita didi. O ngina, o mga magali na kita ta. Ma-report na ako, pingkon mo ako na pass the mic na amo ngayon. Dapat ka na ngayon, nagdala ka ngayang so over mo na sa labang antena, kanya ngayon para makalaog ang signal makasog. Tapos pag nag-report ka, standby, ang code name ka ito kang base may Pentagon. Masabi si Kuya Manny Tutanyes sa technician. Binay pa ni si Jing. Kuya Manny. Yes. Nagpaputol-putol ang log mo. Bilang daw. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Putol-putol ka. Lumuwas ka. Ganun ang signal mo. 1, 2, 3. Sinabi ko na muna magdala ka kang antenang sa laba para ilusot mo dyan sa bintana para ayo ang signal. Maray ang signal. Ta? Kinamagaluan na naman kita. Bata, nagauran pa. Iyo maga. Ora man kaya gato ka cellphone. Iyo maga. Oh, kinabit over ka na malang gabat kang over na daradara mo. Pag medyo harayo ka talaga, nag-static ang signal. Oh, masabi itong Sophie. Wala naman yang mga megapore siya de. Parang nga daraga buda nga legas pa signal nga nagwara-wara. Pero nga nagkaalaga naman niya kung mga megapores ka mo. Mag-istoryahan lang kita Lubin sa duwa. Ano? Mag-istoryahan lang kita. Mabarita kita? Nilang mo na pagod ako mag-istoryahan lang kita. Sige, Bareta, go. Roger Tabi-BP sa makadagdag pang bareta sarong construction worker kun sa karsel pagkatapos na matakdag naman sa kinasang drug buy bust operation kan mga otoridad sa Purok 1, Barangay Sabang, Legazpi City kasuhapon. Basado digdi sa police record kan Legazpi City Police, ang suspect nabisto na si Certain Jonel Del Castillo Credo, 28 anyos, may live-in partner na residente ka na sa ambitan ng lugar na pinagkasarong elementos kan kapulisan asin PIDEA, naging matrayumpo ang operasyon pagkatapos na makumpiskaran aligado sa suspect ang sarong nakasilyadong transparent plastic sachet na may laog na suspected shabu kapalit kan 5,500 pesos na kwarta na daiaram kan suspect na so 500 man sana ang tunay na kwarta asin ang limang amanang rimong budel money ginamit kan pusher buyer para siya matakdag. Ang nakumpiskar na mga gamit, inimbentaryo sa ampangan kan suspect asin mga mandatory witnesses, ang mga na-recover na ebidensya asin ang mismong suspetsyado, niyaon sa ipaturaman kan Legazpi City Police para sa formal na disposisyon. Yan tras tanto tabi BP digdiman sa daraga saro man na promodizer ang takdag man sa otoridad. Pagkatapos na kumagat sa paon kan kinasanin ining drug buy bust operation, kan mga operatiba kontra sa iya sa Purok 1 Barangay Kimantong Daraga Albay kasuhapon. Pasado man sa police record kan Daraga Police, ang suspect na midbidan na si J. Hernandez Losanyes alias J, 27 anyos, may kalib-in partner na taga Purok 2 Barangay Kinako, Daraga Albay. Sa pinagkasaro man na koordinasyon kan mga elementos kan kapulisan asin PIDEA, na arestar man ang suspect pagkatapos na makumpiskaran ini aligado ni sarong nakasilyadong transparent plastic sachet na may laog na suspected shabu kapalit kan 1,500 pesos na buy bust money. Kan magkondusir nin body search sa mga sa nasambitan ng suspect na kumpiskar naman digdi ang sarong nakasilyadong transparent plastic sachet na may laog na suspected shabu asin ibang non-drug items sa iya. Dahilan kay ni idinara ang suspetsyado sa ipatura kan daraga
kaiba ang ebidensya na magduduon sa iya sa karsel para sa formal na disposisyon. Tapos, oho, okay. Legazpi Daraga, Anas Drugs. Yes, grabe, adi. Grabe. Roger. Daraga Legazpi, puro droga. Anong nangyari? Puro droga. Okay. Mm. Sige. Roger, so yan tabi BP ang resulta ng primerong arangkada ng biyaheng Legazpi Daraga. Aha. Rula gani, ako po sa LBB. Salamat, Lowen, sa report. Hali po dyan sa luwas. Ano ba yan? Whenever I see girls and boys sitting lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in our hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow, when angels are at peace and all the world Let's sing Merry Christmas and a happy holiday this season. Nagkusugsuran, Jing. Kuminusugsuran. Kuminusugsuran, eh. We have Sabi ni Engineer Mer, pwerte nga yan, sir, na dakol na di kurak ding, masira mo niyang gulayon, bangot kulit nin baka, amo nanggad, sir. Yan ngayang report ni Pinsan G. Pinsan pala ng Engineer Mer si Jimmy, kaya pala marayon man si Jimmy. Diba? Good morning. Yung manang, at ayan baga nakurak ding, masira mo ang tapos tutungan mo, ay salbatan ng yun. Pero ang pagkuha kay kurakding, dapat iyan ding, ang kurakding sa kahoy na nakatindog, dapat magdangaw ka kay mga kabangang metro hali sa daga. 1 meter, o mga half meter lang hali sa daga, pataas, halimbawa nga daga, sumukol kang kabangang metro, dumang ka sa inabutan ka no half meter, dumang ka magkuha kay kurakding. Di ka magkuha mga tugang kay kurakding na aranion sa daga. Di ka nanggad, nung ka na magibo ka na magkuha kang kurakding na dukot sa daga, arani sa daga. Ade, ayan po na half meter, yan po ang iabot, kambitis kan ayam. Iyan, so, iabot mga tugang kang bitis kan ayam. Oh. Ang ayam baga, minatira na baga, tito kun baga ang kahoy. Pinatama, so, diba? Tito kun ang kahoy. Tapos pag minahali na anjing, pagkalipas kinagkaperang aldaw, may nagutubo na kurak din. May nagutubo na mushroom. Pagyari, ingat-ingat kita kaya mga araw ka na. Dapat salang ka kita. May pigaabot kang bitis kan ayam. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. News Manager Mardela Cruz. Paring Mar, ibalita mo. Good morning, Gigi. Good morning sa mga taga ng Tabay. Iyan na pagtukod kan bitis kan ayam ko. Sugon ang kanadi ninda. Nadisipido na nag-ihi na umpaan kang kahoy. Iya. Kaya kung kayo, ang gabos na ayam na maihi, tukudan. Iyo, tukudan mo nga ito. Kaya matumbahan kita. Oy, mga kabarangay, mag-preparar. Yes. So, brown out na supposed to be sa aga, rin-schedule tabi mo niya na aldaw, 8 a.m. to 5 p.m. Sakop ang Bitano Feeder 1 as in Bitano Feeder 2 station. Nakakamali siya na pala ako sa APEC. Gari pigdadamay na ang programa ko, Gari, dedikado naman sa ko si Chapat kay ni. Dahil ba ni Chapat? Bako ngayon yung gusto nindo? Reklamuhan ko ni si Chapat Buda, si Ate Hazel. Dahil ba ni Chapat? Bako ngayon yung gusto nindo? Ang marahay ang serbisyo? Serbisyo pang-abot kang Aldo. Di pigigimo ko na ngayon. Bigyan pagkaray na para mapakarahay. Tapos kaya mag-burnout para i-repair sa mga dapat ayoson. Roger. Pero natapigatak mo rin lang. Line clearing, upgrading, operating of primary line. Ay, sus. Natapigatak mo rin ng alas 8. Depending. Itaas-taas yan. Isa na. Nakainot ka naman kitirang ura. Mareklamo man si P. Ano nga yan? Question mo nga.
Ayan po tabi ang barita, no? Yes. O, Kunyan, ito- preparahan kita ta, nganin na maging ayos. 8 to 5 pare, ano? 8 to Roger, 5. Randan. Oh, 8 to 5, ah. Okay, sa Okay, mga go. headlines niya na pagkaaga, 819 kaso ng COVID-19 na rehistro kang Pilipinas sa Ay, Guapon. magayon. Less than 1,000 na, di. Roger, Okay? ang COVID-19 sa nasyon, pwede nang ideklarar na controlled Oh. sigon sa advisory ng NTF. Oho. Lalo na pag nagbaba pa sa 5% and ano yan? Ay, very good, man. Mga nairehistro. Very good, ah. Okay. Yan, tanto government workers excuse sa trabaho kapag nagpatulog sa National Vaccination Day. Sa Lunes, Roger, Buda, special sa working day tabi ni December 1, ade. Working day, ade. Special working day ang Oh, pizza sinabi na. 29, tapos pizza 1. Yes, sinabi na may Ang trabaho pizza yan. 30, regular holiday. Pero pag nagpabakuna ka, kuwan ka, Pwede daw i-consider, pero lalo na kung ngaya nagkaka-adverse effect, oo, sick leave. sick leave ka, pwede ka. Di ka pwedeng bawasan sa imong sweldo. Roger. Yes, okay. Okay, LTFRB, pinunahan ang distribution in fuel subsidy sa mga tsuper, 7,200 PP, pero ay pwedeng gamiton sa grocery. Saan pwede gamitin Pang ito? gasolina sa nananggan. Palang duman sa card ninda. Saan pa di, kaysa direktang itatao kang LTFRB pa di? Kung si may kapot kang card, sa mga inot baga, may mga card na issue. Ito baga, bako tinaw sa operator yan? Ayun ang nga niyan naging problema. Ngunyan ano? Kung may kapot kang card, tapos suday da ang card, magdiyan sa opisina kan LTFRB Regional Office. Bata hindi baga sa LTFRB Regional Office? Mapag-along pagkauro ng Regional Director niya. Kinagbirit, Ha? kinagbirit. Iyo baga, mapag-along baga si RD pagkauro noon? Ay, sus kung mga regional, ini si director ng LTFRB natin. Ang hirap kausapin, ang hirap hirap talagang puntahan. Araw ka, kaya kayo po na magpaliwanag sinda kayan para masabutan ka. Pun mo yan, ano pa de? Iyo, kasama ko na ko na ang sistema kay ni BP, Oo. so land bank, Oo. yun na mismo ang nagkakarga duman sa mga cards Iyo. na na-distribute na ka mga inot na panahon. O di, exclusive lang para sa pangkrudo. Panggasolina, Panggasolina kan mga public utility, jeep o vehicle. Roger, Manggur, ano nga ito? 7,200. Uyug-uyugon mo yan, 7,000 ano pa di ang rationale sa likod kaan? Tanatagwa ka yan? Ano ang rason, Para logic? makatabang ta, nagparalangkaw daso presyo kan produktong petrolyo. Oo. Kunyan, dahil man ngaya pwede magdugang paning pamasahe. Lugi na ngaya. Iyon ang ginibo. Yan ang ginibo. Garo ayuda. Iyo. Kung baga sa ano ka ito, iyan man so tao baga sa mga pobre. Iyo. Sa driver, iyo man. Pero napa naman sa operator, Ang problema sa operator na pa duman. dapat kan sa driver yan, tangali na bawas sa boundary kan kuan, di ba? Di ba mangyari ka, di ba pag kinuha mo ang jeep mo sa garahe, full tank yan, di ba? Roger. Tapos pag garahe mo gararay, ipo-full tank mo ibalik naman. mo full tank man. O dapat mapakinabangan kan driver ito bago siya magarahe, gararay. Ito, tabang ito para sa mga tsuper. Yes. Ano man nakaisipan yan? Ba't lamang makatandol sa operator? Baka lamang araw ka, mayrak man. Baka. Di ba? Pero dapat ko dinangog din na sa suggestion ni Kong Joey Salceda na so pipa suspend mo na ki 6 months so ano ito? So klaseng buwis pa di? So excise tax. Excise tax? Pero may paglilinaw sa Kamara ng Representantes ng DP. Ano sususpend rin sana so idinagdag sa excise tax. Pwede man. Yung kabilugan ka ng excise tax. Pwede So, man. idinagdag, Makabawas-bawas ito. Di ba? idinagdag durante ka na-implementar so train law. Pwede. Okay ito. Tayo naman magandang minakulaon ito. Roger. Di ba? Pwede ito. Itong base dyan sa... Pero base ang suggestion ni Kong Joey. Roger on that. Yes. Pasabi Okay. na ni sa second reading. Good. Pasabi na second reading. So, di tama sa naning formality tama sa na lusot na ni. Okay. Okay. Mientras tanto, pagpadantes ka mga kandidato, welcome sa PNP. Bantang kadako ng mga presidential aspirant, drug test naman. Pero ang sabi ni VP Lenny, maringaya ka yan, by random budaan announce. Yan. Iyo baga. Tama. That yan announce.
Natatama pa drug testing da talaga. Para da makampant ng tao. Kung isip man ang ganito na kandidato para presidente na nag-cocaine. Pero pinaturon naman sana ni Presidente. Gani naman, nagkawaragas naman kita. Okay. Kasi tayo ba ganinda, ang kabayo ngayang may lugat na kilat. Iyo. Ano daw kung kabos na kandidato? Drug test na lang. Iyo ko dapat araw ko kayan, kundi Puon may sa paglilinaw kandidat- ang Oo. Supreme Court BP na dahil man nabatas manangod kayo. Iyo nga. Pero kung talagang sila mga responsable, Yan. ano man ikatakot mo? Yung baga. Natamanta. Ano yung katakot mo kung sa kandidato para presidente hanggang sa pinakababang konsyal magpa-drug test? Yan. Ano yung katakot mo kung ano yan? Ay. Ito nga ni kita, no? Eh, Pagpapag-lisensya siya. Yung pagati, drug test magaan. Ay, salbatana. Okay? Okay, so far BP, ano sa no? Ano pa to? NTF, tinawanin doon ang mabakunahan sa lalong madaling panahon ng mga aking edad 5 hanggang 11 anyos. Aha. Although pikadala pa ini, pero prosigido sinda. Ta igoda ang nangyayari man. Okay, mentos tantong palasyo ay kinaugma ang pagbasura kan Supreme Court sa petition for mandamos kontra kay Presidente Duterte. So, far BP, ang mga headlines ko niya na pagkagat, ito yung PYC Enterprises, panapos na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio, Procdos Rawis, Legazpi City, Hampan kan LTFRB as in LTO Regional Office number 5. Opo. Basta radyo, PYC mo yan, 24/7 konektado ka. Thank you, good morning! Good morning kay Bossing Raul Calio. PYC Enterprises. Mga tugang alas 5:47 na. An oras hatod sa Indokang. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Didi Cabredo, ta kami. Inibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahadit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhulit na nagluluyaan sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray, as in healthy lifestyle sa oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo ng stress. Asin mag-inom kitamang vitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Mga pinapadangat kong kababayan, ako po si Leni Robredo. Halangkaw po ang sukulan para sa Vice-Presidente. Sa gabos na kandidato, may sarong kinakaipuhan para digdi. Ang Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan, na purbaran ng napapagkatiwalaan. May pagpadangat, makusog ang buot na pinaglalaban ang nangangaipuhan ng boses. Ako po si Kiko Pangilinan. Tungkulin ko pong itabang ang kaya kong itabang. Lenny's Choice bilang Vice President kang Banwaan, Kiko Pangilinan. This is a paid advertisement. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, kinaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Tama. Tama talaga. Report, hali po dyan sa luwas. Nasa linya po mga tugang si Ans Galero. Gusto pang standby yun eh. 45 minutos ki standby. Ans, good morning Ans. Good morning VP, good morning sa mga parantabay. Sisay sukadate mo ka sa banggi. Parero. Parero. May nailing ako. Tintin baga ito. Hindi baga. Ayun na ito. Asta? Sa may daragang biyon. Tinatanong ko si Jinky Biyon. Ito po. May tinapay pa. Kompleto. Oo. Pwede pagparamalis yan, so kadate ko Pero ito sa nagapod sa'yo mo ka nagmi-meeting kita. Siyempre. May napod baga bang nag-meeting kita. Ngayon ako, nagparero dyan. Dinagitan ko baga.
Ano, kapag katuparan, may dagit-dagitan man ako, Kabinalasan ka. bako na akong naginibo. Bako na akong naginibo, magsunod. Saka, makapalag ka. Mas ka nung urambog to, di kita makapalag. Siyempre. Di ba? Sige, go. Anyway, VP, sa mga nagdagbang bareta sa rong provincial target listed drug personality sa Camarines Sur ang takdag sa kawat mga otoridad matapos na magkasarni na search warrant ang mga miyembros na Philippine Drug Enforcement Agency kontra sa iya. Susog sa report kan PIDEA Bicol na midbido ng suspitsado na si Dennis Sinaon I. Pritasco, 50 anyos ini mason asin residente kan Barangay San Agustin, Iriga City, Camarines Sur, kung sa isa serbihan ni mandamiento de requisa bilang siya ang pigmimidbid na provincial target listed drug personality asin konsiderado man na high value target. Kumpiskara sa operasyon na kikinasarka na PIDEA Bicol ang dosing pidaso ng heat seal transparent plastic sachet na may laog ng pigtutubo ng sabu. Nagabat man din poko mas o menos 20 gramos sa silini, may kantidad 136,000 pesos. Sa ngunyan, ang peso ng ini, nasa kustodya na kanong otoridad para sa magkakaliwang disposisyon, partikular naman ang pagampang sa RA 91651 Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Yan tabi VPN, mga impormasyon alis sa PIDEA Bicol with Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans, sa report. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay mangagsian. Garo ko ni magaston ang mga arog ganing ganta ding magasto ni. Magasto ni pag duminian sa tarangkahan mo. Ay mapatao kag 1,000. Na ang si Kristo'y Alarmario nasa linya. Pading good morning. Go ahead. Merry Christmas na, Pading. Merry Christmas. Christmas na natin. Merry Christmas na. Ayun na. Pakipaabot na lang nantig. Merry Christmas sabi ni Henry M. Nagkulod ang utang mo. Yun, ang anang pigsabit Iyo man talaga ng buhay kang tao. Kuan man sana. Turugaan man sana. Iyo. Moral support. Di man turo dire kiduin. Yan, gusto mo yan? Yes. Bata pandemya. Yes, dahil sa pandemya, nagbabalik man giraray ang dating dawi sa paggamit ng illegal na droga sa ibang drug users sa barangay dahil nagkalma ang mga paseminar sa drug surrenderers dahil sa COVID. Susok sa informasyon na nagabot sa tuya, nagpaingado sa PIDEA, pulis, maginan na mga gobyerno lokal, lalo din sa Legazpi City, sa mga paseminar dahil nga sa takot sa COVID. Kaya sa panahon na init ang COVID, so ibang drug surrenderers, balik man giraray sa dating gawin. Dahil so iba man na drug pushers, laging aktibo giraray sa dati nindang trabaho. Kaya aliparo na yaon ang giraray ang padagos sa operasyon man ng mga otoridad. Araw sa bihiraan si Mana na dahil masinda siya accomplishment. Magapatunay na yaon nagiging aktibo man giraray sa mga daming drug pushers. Resulta sa mga drug surrenderers man, iba balik man sa dating gawin sa paggamit ng illegal na droga. Kaya ang bukas ka na informasyon dito sa Luas, Alarmario, DCGB. Sakabaga. Beno. Thank you pa rin sa report hali dyan sa Luas. Madali lang bago kami na ding mag-break. Good morning, Tabi Henry M. Tama po, Super Henry. Mag-explain si Chapat daw. In-explicar na yan ni Chapat. Dumangkay pa rin mar. In-explicar na ni Chapat yan. Good morning, Henry M. Panoon na naman ang baradong kanal digdi sa Tagas Daraga Albay. Iyo man ang ganag oras.
Good morning, Tabi. Send po coverage can brown out. Ay, ito po, mga sakop ka itong feeders na itong pig-announce ni Pading Ma. Ang kurak ding sabayan mo kiperyoles na pisog, maharang-harang, abaan na kaperte. Magsala pagkaon mo, pwede ka magtamong. Ayos ka. Good morning, Tabi. Iyan po ang nilalangkang Diyos na rin out kan tao, dahil inataman, halaton ang padusang malik. Yan. Babati po sa gabos na relatives ko dyan sa Binandirahan, Kamaligalbay, sa Nolias family at kay Don Randy Magdasok sa Tinigiban. Pakigrit po advance happy birthday kay David Ocfemia ng Libod, Kamaligalbay from Nana Viol Nieva. Tapos Libod, Kamalig. Good morning, Kuya. Tapos po sa programa mo kung natatalang kaon ang presyo kang abono. Iyo man ang ganito. Todo, tawanan tado kiduon ini. Ha? Tabi duman sa programa tangan hapot kung nataarog kan ang sitwasyon. Good morning, Tabi. Panoon na. Okay na to. Happy birthday po sa mama namin na si Miletro Brigado ng Pag-asa Daraga Albay, and to anak Mitch Orinoco and Rodel Brigado. Yes, ha? Happy birthday manay Miletro Brigado dyan sa Pag-asa. Galing sa anak Mitch Orinoco and Rodel Brigado. Okay? Dati man baga egso na Igso, pakaraya Igso. Igso Boboy Bitangkor. Good morning. Okay. Happy birthday po kay Lori Lee Jingle Escobar ng Peñaranda Street, Legazpi from MMC sa November. Happy birthday sa 25th of November. Yan. Sa aga. Ay, ngunyan, di ba? Pitsabanching ko ngunyan eh. Ngunyan po, sukan ano yan ni Manay Merly Caceres. Lori Lee Escobar. Happy birthday po. Good morning kay Mavic Bustamante. Nakamonitor dyan sa Dinapa, Castilla, Sorsogon. Baka po pwede pakisabay sa aki ko wish. Ay, ang wish po, duman po iti-text nindo sa number na 09, duman tabi sa kwan. May number po na dapat i-text. Pero, ang kwan kaya baga po, 5 years old in above. 5 to 7 pala, 5 to 7. Sige, itry mo pong i-text duman sa number na, ano nga sa number na pwedeng i-text. Didesisyonan po ang kan mga, madali lang ha. Oni po ang number na dapat i-text sa wish ko regalo mo. Gari ko na lang ang slot. Gari 16 na lang sa slots eh. Na dagdagan. No? Nagdagdag kita ki sanggatos. Tabi na mga aki. Na kumpleto tanaman so 200. Nagdagdag kitang sanggatos. Kaya oni po ang iti-text nindo sa mga wishes nindo. Digdi po 0997-133-9595. 0997-133-9595 at saka sa 0970-116-8558 ha? 0970-116-8558 Okay? Ulit po sa number na pwedeng i-text tabi sa wish ko regalo mo 0995-133-9595 0970-116-8558. Yan. O nga so amigo ko, si Engineer Mer, Engineer Mer Legazpi, nag-adapt yang ki, pero nga so text ako nin. Pero 20, so kay Engineer Mer Legazpi na sponsorship para po sa satuyang mga aki. So mga talaga, so mga medyo, sabi nga ni, mga tios talaga na mga kakihan niya to, ang tatawaran niya to, nin magkakanigong premyo. Wish, kasi simbagon niya to, ang wishes, kan mga aki na yan. Okay? Atinits Manzanillo, ay ipahapit ko da, sige, alat ko na, ito ko tabi atinits sa imo so number mo kay Ange, ipahapit ko sa imo dyan sa Banyag, nasa mobile man sa na ini. Yun. Nasa mobile man sa na po ini. Angie. Apiton mo kay Ate Nesto doon sa Banyag ini, Sige pa, Pipi. Kaya ka man sa mobile. Ito ako sa imo sa number ni, basta dahil man kibang pag nailing mo, dahil man kibang babaying magayon. Retired na ining professor sa Bicol University College of Science. Pero hanggang ngayon talaga, dahil man nagbabago ang itsura niya. Ano? Ito na kagsimbagan, G.
Hindi, nagbabagong itsura niya talaga. Maski si Ate Nets kuha na yun medyo kuha na. Solo na lang siya. Sa buhay, buda so aki niya nurse naman. Ano man talaga. Yan ang bigay. Sa Kulyat, aram mo sa Phoenix Station duman sa Kulyat? Yes, VP. Sa Phoenix gas station? Oo. Duman. Pag-abot mo sa Phoenix, sa wala. Okay. Bago ka magsakat sa Pandan. Kasi ring sa Pandan, sa walang harong. Okay. Yun ang harong kanyal. Mga suwat ding ibang harong duman na 10 iskalon. Hotel pala. Masabi. Kaya pag nagdumang ka sa iya, may escalator ka, may elevator ka. Pwede. Ganun mo Yan ang sulamin ng harong na may elevator. Masabi siya, cruisingon ko yan ni Sinoy. Pwedeng cruisingon ako ni Ate Nits kani pag nailing ako. Wala ka na. Kaya ibang harong duman sa wala. Apo to doon, Nits Manzanillo. Good for 10 children, okay? Sige, thank you, Alright, ito na. Sandali lang, mabareta na kami. Blue ang gate. And blue. Yes, okay. Pakipatabang tabi, mahapot tabi, sapi kung nataigwang sindang reconnection fee sa bill. Na dahil man naputulan. Malibungo na, ali. Malibungo na. Aram nga ni Manay Merly Sugate ni Ate Nits naman sa Nilyo. Malibungo na, dahil ka man pinutulan. May reconnection fee. Paiskid po sa brownout today. Okay na to. Alright. Sandali. Ito. Mayroon sa mga quantity o sa mga greetings. Tabanyos na kami. Good morning sa mga taga-barangay 18 Kabangan. Good morning, Tabi. Sabi niya, good vibes. Hi kay Dory Calamutcha. Happy birthday, sis, from Sister Connie Monforte. Oy, tugang pala ni Auntie Connie ini si Juan. Si Dory na Calamutcha. Happy birthday po. Sa imo Happy birthday, Tabi. Sa tuya na tugang ni Auntie Connie. Good morning, Tabi. Uncle Nol. Morning. Merry Christmas, Tabi, sa imo Yan sa Barangay 16. Mabuhay. Alright, ang mga bareta susunod na sa morning hearing sa DCGB. Makalipas lang kaining mga anik-anik asin mga eklabo. Mga pinapadangat kong kababayan, ako po si Leni Robredo. Halangkaw po ang sukulan para sa Vice-Presidente. Sa gabos na kandidato, may sarong kinakaipuhan para digdi. Ang Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan, na purbaran ng napapagkatiwalaan. May pagpadangat, makusog ang buot na pinaglalaban ang nangangaipuhan ng boses. Ako po si Kiko Pangilinan. Tungkulin ko pong itabang ang kaya kong itabang. Lenny's Choice bilang Vice President kang Banwaan, Kiko Pangilinan. This is a paid advertisement. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vita Zinc. Naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vita Zinc na sa oral daw. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally.
ikaw at ako, tayo ang mga bayani, tayo lahat ay kasali. Ang pagbabago ay simulan sa ating sarili, ikaw at ako. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang kapit-bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds? Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at choco multi-sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy champ, start your day, Milo every day. Ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy, musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, Sunbig Light. Tingin naman. Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taabang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, araw kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Tumpak na oras sa buong kapuluan, 16 na minuto makalipas ang ika-6 ng umaga.
GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang, sobra sa 1 milyon na Bicolano ang punteriyang bakunahan sa National Vaccination Day. COMELEC mahigpit na mabantay sa mga kandidato gamit ang social media. Sa lado nasyonal, naglakop o paglakop ng COVID-19, pwede nang sabihon na kontrolado na. Pagbakuna sa mga may edad na 5 anyos sa 11 anyos, pigadala na. Sa ibang nasyon, Santo Papa Francisco nakidamay sa mga biktima ng pag-atake sa Wisconsin. Detalles, mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Siniguro po kan COMELEC na mahigpit nindang babantayan ang paggamit ng social media platform sa paruning kampanya para sa masunod na eleksyon sa 2022. Sinabi ni COMELEC Albay Provincial Election Supervisor, Abogada Maria Aurea Bunao, na dahil sa modernong panahon, ngunyan, iba na ang mga teknolohiya, dakul ang posibilidad na ibang kandidato magamit ng Facebook, Instagram, asin iba pang klase ng social media platform para sa indang kampanya, tanganing magpamidbid asin ilatag at sa indang mga plataforma ng gobyerno. Sayang pinaliwanag na kinakaipon ay parehistro kan kampo kan mga politiko sa COMELEC ang sa indang account, tanganing mabantayan kung ano ang naguluwas tigdi. Idinagdag pa man ni Bunaw na dapat ang mga totoong impormasyon ng iluwas na ay pwedeng gamiton para mangratak o mangraot nin ibang kandidato. Sobra sa 1 milyon na mga Bicolano ang punteriyang makarisibi din bakuna kontra sa COVID-19 durante ang gigibuhon na National Vaccination Day sa Nobyembre 29 hanggang Disyembre 1. Ini may kinaraman sa bayanihan bakunahan na nationwide vaccination activity na may kamautan na mabakunahan ang 15 milyon na mga Pinoy kontra sa COVID-19. Nangapudan man ang Department of Health sa Bicol sa mga volunteers na magparehistro tanganing magkayuganin oras para sa ensayo pon sagod sa aga o pon ngunyan sagod sa aga. Ang mga volunteers na may medical background iyo ang ididestino bilang bakunador o post-vaccination monitors, mantang iba iyo ang madidestino man sa registration asin encoding. Mga buhing ayam sa Kamaligalbay, ipinadarakop ni Alkalde Kaloy Baldo. Jimmy Nasalita sa report. Mientras tanto, iba pa niya to na mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Skills as in livelihood program para sa mga dating rebelde, ipinaglansar na kan Bicol PNP. Report kay Ans Galero. Inilansar na kan PNP Bicol katuwang ang TESDA sarong Skills as in livelihood program para sa mga dating rebelde. Kaya napagaraman kan DCGB News kung saan sa panginot ni Police Brigadier General Junel Estomo ang pamayokan PNP Bicol, nakikipagtabangan ko niyan ang sa indang komandansya sa TESDA o kaya ining nagkataon sindakan manlain na klase ng skills livelihood training as in assemble electronics products sa mga dating rebelde o kaya ang mga rebel returnees sa bilog na Kabicolan. Ininot nindaan na probinsya ng Camarines Sur kung saan inisal na 25 rebel returnees ang naging benepisyaryo kan nasambitan ng inisyatibo. Sigur sa iya nakaangklaan na nasambitan ng programa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP na pigpapautob ka na gobyerno may kinaraman digdi tanganin na mataonan ng direksyon asin giya na mga dating rebelde na sa nakalihis nindang buhay asin mabago ini para man sa komunidad. Sa ngunya nagtaong asigurasyon si Estomo na padagos nindang gigibuhon ang nasambitan ng bagay tangani na mataonan ang mga kapulisan o kan mga kapulisan na desente asin at matrangkilong pamumuhay ang mga rebel returnees kay bahanan sa indang mga pamilya. Dagdag na bareta with boy, Ans Galero, DCGB. Mga tugang, nasa 82.80% kan mga tourism workers sa Bicol
ang nabakunahan na kontra sa COVID-19. Ini ang datos na ilinuwas kan Department of Tourism Bicol sa paagi ni Regional Executive Assistant Sigfred Niebres. Sigon kay Niebres, nasa 2,103 na empleyado ang nabakunahan na sa probinsya Canalbay. 527 man sa Masbate, 809 sa Sorsogon, 674 sa Camarines Norte, 1,940 sa Camarines Sur, asin 495 sa Catanduanes. Sa Kabilogan, target kan DOT na babakunahan ang 7,908 na mga empleyado. Nasin sa ngunyan, nasa 6,548 na unfully vaccinated, asin may natatada pang 1,357 na dahil pinakumbinsir na magpabakuna. Sa ngunyan, pinag-ingganyan ni Niebres ang mga nagtatrabaho sa tourism sites, mga hotels, asin accommodation, asin iba pa, na mga establishmento ng negosyo na nag-akseptar ng turista na magpabakuna tangaling magkaigwa ng proteksyon kontra sa nakakagada na helang. National government bibuhos ng unyan ang tabang sa Albay. Al Armario sa report. Gobyerno nasyonal at mga biyaya digdi sa Albay sa paagi kang manlaylay na mga programa sa manibaybang departamento sa rekwestman kanibang lokal na politiko. O yan Aldao, mabisita digdi sa Albay Astrodome si Secretary Odole, Secretary Silvestre Bilio III para panginutan ang payout sa mga tupad beneficiaries. Asin tingila man pa ang mga positibong pahayag gani na madagdagan pa ang mga tabang digdi sa Albay para mas dakol ang matabangan kan tupad program sa mga barangay. Sa aga, maabot man si DSWD Secretary Bautista para man sa payout kan mga senior citizens at PWDs digdi sa Legazpi. Pasimanihan sa informasyon ni Congressman Pino Garbin Jr. Matatandaan na kan Nobyembre 11, nag-abot man digdi si Department of Agriculture Secretary William Dar para sa rice o rice clarification subsidy payout. Asin pigilao man pa ang pag-abot ka na iba pang mga alis sa gobyerno nasyonal para may buhos na ang mga tabang digdi sa probinsya Canalbay. Alarmario, DCGB. Bagong officer in charge kan Municipal Treasurer's Office kan Daraga nagtukaw na sa pwesto. Lowens Barcena sa report. Init na pinanggap kan mga empleyados kan munisipyo kan Daraga ang permitas ang inkargadong opisyal sa Municipal Treasurer's Office. Anak personang matukaw sa laog kan sarang taon bilang OIC Municipal Treasurer. UC Miss Evelyn Hana, Local Treasury Operations Officer 4 na hali sa Kapitolyo Provincial na iyo ang pramyantas na matukaw uons ka nakalihis na Nobyembre 22 sa Nobyembre 21, 2022. Ka nakalihis na si regular sa Sangguniang Bayan, nagpailing na ini asin mainit ining tinanggap na rabi si Alcalde Junji Hausian, mga konsehal asin na mga empleyados. Sigon man kay Hana, gigibuan niya ang sa iyang trabaho na sa siya. Asin sa ngunya, nagpupunay ni kan trabaho niya bilang opisyal OIC Municipal Treasurer kan munisipyo kan Daraga. Hain na Lowin so dati na Municipal Treasurer? Nag-retire na. Kami Lowens? Nag-retire na tabi. Retired na? Okay, Roger. go ahead. Roger na tabi BBP. Na kung matatandaan kan na mga nakalihis ba na recession regular sa Daraga, so mga nagretiro na mga opisyal, mga department heads, tinawan man in onra ka na lokal na gobyerno sa paagi ka na Sangguniang Bayan sa panginginot ni Vice Alcalde Junji Hausian. Asin na dahilan ta na bakante ang na nagkapirang pwesto, may mga nagkapirang OIC na pinag-aasahan na iyo man ang matukaw sa mga manlaylay na mga departamentong binarayaan ka ini. Dagdag na balita, ako po sa LBB. Sarong dating miyembro kan Philippine Army arestado dahilan sa illegal na posisyon in firearm. Jomar Bien sa detalye. Arestado kasuod ba kan Malinaw Police ang sarong dating miyembro kan Philippine Army na dakol na pinagahampang na kaso pumpa kan eleksyon kan 2016. Ang arestado na
dating miyembro kan Philippine Army, residente kan Barangay Labnig, Malinaw, Albay. Sa informasyon na nakuha kan DCGB News sa Malinaw Police, si Aldea iyo ang nahampang sa kasong pagbayular sa Omnibus Election Code kan nakalis pang 2016 kung saan may warrant of arrest ini na 2017 pa ilinuas. Asin sa rupang warrant of arrest kan 2016 man sa illegal possession of firearms and ammunition. Siya iyo ang nasentensya na rigdi, pero dahil man ini pahiling sa korte para sirbihan ang sayang sentensya, kung kaya nagkatarambak so mandamiento de arresto kontra sa mga ini o kontra sa iya ang mga miyembros kan Malinaw Police. Iyo nagkaigunin esparso kasod ba na arrest anapon ini matapos makakuha ng informasyon na naguli ini sa Malinaw asin duman mananggad sa indang lugar na dakop ang naunang bitan na suspitsado. Yan ang report, Joe Marbian, DCG. Balikan tang report ni Jimmy, may kinaraman sa mga buhing ayam na ipinadarakop ni Alcalde Baldo kan Kamaligalbay. Jimmy, nasalita, idetalye. Dinarakop kaswapon gamit ang silo kan mga taga-municipal agriculture officers ug sa orden ni Mayor Calibaldo kan Kamalig na kaipuan magkaharali ana kagulping buhing ayam sa kapalibutan, particular digi sa barangay 6 asin poblasyon. Sinabi ni Mayor Paldo kaw sa ininin pagdakol kan posibleng rabies sa ayam dahilan sa maski sa yaon ang mga ini sa mga maating lugar, mga tambak na basura, iyo ang nagwawaragas, minsan dudurulak pa sa may merkado publiko. Peligroso ang mga ini sa mga tao kung makakagat siring man kaw sa painihin na mga aksidente. Dahilan kay ni sa pinahiro kan alkalde ang mga personalis kan agriculture na mandarakop kan mga ayam na pinabarayaan sana kan mga may sadiri. So mga nadakop na mga ayam pinahatod sa animal pound sa Malinaw para sa nagkakanigong disposisyon. Base sa mga tao nagkakanigo na talagang magkadarakop, magkaharali ang mga stray dogs sa pagsabing grabe na ang pastidyo ka na mga ini sa kapalibutan. Sa pang dapat aksyonan ka na lokal na gobyerno, iyon mga ikos kung saan pareho sa ayam, gulpi naman ang mga ikos sa kapalibutan. Sa ibong nalado konforme ang mga tao na pakusugon ang mga lakdang na ini kan gobyerno sa pagsabing dahil manigaran, nagpaparadakol ang populasyon kan mga buhing ayam kasabay ikos sa satuyang kapalibutan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. COVID Balita. COVID Update. Mga tugang, may kinaraman po sa update kan COVID sa Bicol Region. Nadagdagan po kita nin Bale 51 na kaso nin COVID-19 na nagtotal po sa bilang na 500 o kaya 5,383 na aktibong kaso. Sa sinabi ng 51, 14 ang bagong positibo sa Albay, 8 sa Legazpi City, Tigsararo ang Kamalig, Ginubatan, Ligao City, Malinaw, Rapu-Rapu, Asintiwi. Mantang tuluman ang record sa Camarines Norte, 8 sa Camarines Sur, 15 sa Catanduanes, 6 sa Karamuran, 5 sa Virac, 2 sa San Andres, asin Tigsararo ang Gigmoto, asin Bato o Bato. Mantang saro sa Masbate, asin 10 man sa probinsya kan Sorsogon, na kinabibilangan kang 4 sa Sorsogon City, 2 sa Kasiguran, saro sa Gubat, Matnog, asin Santa Magdalena. Sa ibong nalado, 147 man ang reported na recoveries, may kinaraman sa sinabi ng helang, mantang 4 ang nai-report na nagadan. Alas 6:31 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP,
Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Wilkins Distilled, worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand. Sali na! Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dapat piliun, mayong digta ning korupsyon. Itatao ang gabos na dapat sa imo, ulit na padangat ka. Ako si Lenny Robredo. Asin aroal daw, pigpipili ta ka. Kay Lenny Robredo, taong bayan ng panalo. This is a paid advertisement. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Takol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang baagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man giraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2021 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1187, series of 2021. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Isa sa mga paraan ng pagkalat ng COVID-19 ay sa pamamagitan ng hangin, kaya kasabay ng mask, hugas, iwas, ipinapayo ng Department of Health at ng iba pang eksperto na panatilihin ang maayos na daloy ng hangin sa inyong mga tahanan o mga opisina. Hanggat maaari, buksan ang mga bintana at pintuan para siguruhing dumadaloy ang hangin sa mga silid. Maaari ring gumamit ng mga electric fan o exhaust fan na nakatutok sa bintana o pinto para maibuga palabas ang mga virus particle na maaaring nasa hangin. Higit sa lahat, manatili na lang sa loob ng inyong tahanan kung wala namang mahalagang gagawin sa labas. Tandaan, 4 dapat: mask, hugas, iwas at maayos na ventilasyon. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pinapadangat kong kababayan, ako po si Lenny Robredo. Halangkaw po ang sukulan para sa Vice-Presidente. Sa gabos na kandidato, may sarong kinakaipuhan para digdi. Ang Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan, na purbaran ng napapagkatiwalaan, may pagpadangat, makusog ang buot na pinaglalaban ang nangangaipuhan ng boses. Ako po si Kiko Pangilinan. Tungkulin ko pong itabang ang kaya kong itabang. Lenny's choice bilang Vice President kang Banwaan, Kiko Pangilinan.
This is a paid advertisement. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang pinagalan, sinakripisyohan, kinaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol City. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. GB News Express. News Express. GB News Express. Pwede na pong ideklarar na nakontrol na kang nasyon ang paglakop kan virus na COVID-19. Sigon kay National Task Force Against COVID-19 Special Advisor Dr. Ted Herbosa, naan basihan digdi iyon incubation period o life cycle kan virus na 2 semana. Paliwanag pa digdi na sa ngunyan, mantinido ang 2.8% na positivity rate sa nasyon. Sinabi niyang maduwang semana ng hababa nin 5% ang positivity rate sa nasyon. Base sa rekomendasyon kan WHO, kapag ang positivity rate nasa 5% o sobra pa man giraray, may kukonsiderar na ining continued transmission. Pero sa kaso kan Pilipinas na maduwang semana ng hababa,
nin 5% ang positivity rate, pwede na ining sabihon na kontrolado na dahil wala nin masyadong bagong kaso nin COVID-19. Mantang kapag nagduwang simana na o na 0 case, pwede nang ideklarar bilang COVID-free ang sarong lugar. Ipinagbubusol kang National Task Force Against COVID-19 na mabakunahan sa lalong madaling panahon ang mga 5 anyos sagkod 11 anyos ang edad. Sigon kay National Task Force Against COVID-19 Dr. Ted Herbosa, maski diit na sintomas na ang namamatian kan aking pinagtatamaan in COVID-19. Ani ba nakakamati nin pigaapod na long-term COVID? Iyo ini ang pagluya kang puso asin baga kan aki. Sinabi ni Herbosa na saro ini sa mga rason kung nata pigaporsiger kan mga eksperto na mataunanin bakuna ang siring na mga edad maski nasa experimental stages pa sanan bakuna para sa inda. Masakol pa man nin mas magayon na benepisyo ang bakuna sa mga aki kaysa long-term negative side effect. Kaya ni sangon yan pinagahan lat pa kan Food and Drug Administration na maisumiter kan Pfizer ang sa indang aplikasyon para sa amendment kan emergency use authorization para sa paggamit kan sa indang bakuna kontra sa COVID-19 sa edad na 5 hanggang 11 anyo. Mientras tanto, sa iba pa nyato, mga tugang na mga bareta, gusto ni Mayor Isko Moreno dumaguso kan Manila na mag-imponer nin moratorium sa conversion kan mga agricultural land pasisiring sa ibang katuyuhan sa paaginin pagprioridad sa pagpasar kang National Land Use Act para masiguro ang food security sa nasyon. Kasayang pagtaram sa maabot sa 400 na mga farmers sa Southern Tagalog Region, sinabi kayo ang nasyon na kakamati nin problema sa pagkaon dahilan sa nadaraman, bako man dara kang climate change, kundi dahilan sa padago sa conversion kan mga agricultural lot o agricultural lands. Sayang sinabi ng food security, saro sa mga numero 1 patakot sa national security, pagpigurona ng pagkaon kan mga saradit na mga parauma, siring man iba pang mga na manumaan may kinaraman sa siring na bagay. Sayang sinabi na ang pagpundo asin ang pag-check kan panagos na conversion kan mga prime agricultural lands pasisiring sa ibang katuyuhan siring sa mga subdivision iyuan minakontrol asin minagkakaidakulang epekto may kinaraman sa kakulangan nin pagkaon kung kaya dain na nin proteksyon para sa mga parauma. Sayang sinabi na dahilan kan siring na bagay an pati na dapat makontrol ang padago sa paglangkaw kan importasyon asin paglangkaw kan presyo kan abono, kakulanganin patubig, kulang na tamang post-harvest facilities, kulanganin storage facilities, siring man iba pa na dahilan sa sadit na budget na pinagdataw kan gobyerno sa opisina kan Department of Agriculture. Paretang unyan sa ibang nasyon, nagpaabot po rin pagkikidumamay si Pope Francis sa mga biktima ng pag-atake sa Wisconsin na ikinagadanin 5 katao. Sa esin ikinalugad man in 20 iba pa. Sigon kay Roman Catholic Bishops kan Milwaukee na namumundo siyang marhay sa nangyayari. Kayang sinabi na kaibahan niya kan mga sa kaibahan sa kan pamilya kan biktima sa pangadji na matawananin kusog nin buot na magirumduman na naligis kang suspek o magigirumduman na naligis kang suspitsadong si Dario Brooks ang 39 anyos na mga nagkukondukta ng Christmas parade sa nasabing lugar. Sinangatan naman nin kaso si Brooks nin 5 counts of first degree homicide. Nakatalaan na anunsyo kan French government na ipapautob nindang mahigpit dahil sa pagpadago sa pagitaas kan COVID-19. Sinabi ni government spokesperson Gabriel Attal na posibleng ang sa Nobyembre 26 may paluwasan bagong regulasyon. Dagdag pa kayo na gusto nindang maiwasan ang pagkakaigwag rin matinding lockdown kaya tinauna din importansya ang pagpapautob din social distancing asin ang pagpaparikas kan pagtudok kan booster shots. Nagparehistro o nakarehistro ng 200 na infection rate sa laog ng sarong semana ang nasabing nasyon.
Puminakol po sa 2.5 billion ang numero kang natudukanin COVID-19 vaccine sa China. Kan Martes, nakapagbakuna ang China nin 6.5 million kan sa indang mga residentes. Sigon sa National Health Commission kan China, pigpapare kasi nilang pagbakuna tanganing maiwasan ang pagkakaigwan in lockdown. Ini matapos na magrestro ang nasyon in sobra sa siyam na panibagong kaso kanakaaging aldaw. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz ang may darakang detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Magpabakuna na kahit puhan tayo ni. Ini ang makusog na pangabudan ka Department of Health Bicol Center for Health and Development or sa publiko. Sigon sa ahensya, dapat ani taong regalo mo niya na Pasko, iyo ang proteksyon sa mga aki. Isinagdag pa, dahil gabos na bakunang pigagamit sa nasyon, digtas and epektibo, kaya day dapat maging dusi. Tarong pagirumdom kan TCGV, DOH as in World Health Organization Philippines para sa ligtas na pamilya at in komunidad sa COVID-19, ligtas ang mayaraw. Business News. Business News. Nahadit ang nagkaperang grupo na posibleng magkaigwan ng kakulangan sa supply nin bunay sa pag-abot kan Disyembre ngunya na taon o sa Enero 2022. Sigon sa Egg Council of the Philippines, na mas kinangani pang gusto ang supply nin bunay sa nasyon, nalulugi sindadara kan maabot na dubling pagitas kan presyo kan feeds, inputs na nagpapakaon sa mga manok. Kay banig di ang soya, mais asin coconut oil. Kailan digdi dakol na may mga mabunayan ni na farm ang nagbawas sin sagod sa 40% kan sa indang atama na manok. Sigon kay Nicanor Briones na yon chairman kan konseho. Sinabi kan Philippine Egg Board Association na pigipili nindang magbawas nin ataman kaysa ipasa sa konsumidor o kaysa ipasa sa konsumidores ang dagdag na production cost kay ni. Sigon kay Arvin Ambal. Pamayo kan grupo, idinagdag pa sa ngunya na daipang shortage na namatayan ang pagitaas kan presyo nin sagod sa lapi kada pedaso kan bunay. Depende sa sukol kay ni. Sa hiling kan Bureau of Animal Industries and Egg Producers na posibleng magkapirang traders ang nagupuon ng maghiro sa presyo kan bunay. Sa 500 years of Christianity. Mga tugang, mga dagdag na kaaramaan ngunya na pag-aaga sa 500 years of Christianity, matapos ma-expel sa nasyon in haros sarong siglo, nakabalik ang Jesuit sa nasyon kan taon 1859. Nabawi ninda ang mga dating parokya na pigkakaputan kan mga Recoletos kan sina mapalaya sa Pilipinas. Dahilan sa rigudon kan mga misyonaryo sa nasakupan na lugar, nadamay ang mga local clergy na inot ng kuta ng nadistino sa mga parokya. Sa Cavite, na-evict ang local clergy dahil sa pag-asumir kan mga Recoletos as in Dominicano. Magin si Father Pedro Pelaez na kaito ang Vicar Capitular kang Manila na nag-overrule kan siya magbalo na magdesignar nin Filipino priests sa Antipolo. Duman, nagpo na magduda ang mga native clergy, ang mga Espanyol dahil sa mga nangyaring rebellion sa Mexico asin sa Peru na parehong pinapanginutan kan mga secular priests. Balik na daw sa 500 years of Christianity. Sa pangaran kan bilog na nagsurat kan Bareta, sa newsroom, News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, Angel Mostaza, Sin Andy Espinar, report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Ini ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Muli na namang isa sa ilalim sa mahigpit na quarantine restrictions ang ilang lugar sa bansa. Kaya mo pa ba, kaibigan? Hindi madali sa lahat ang mga pangyayari sa panahon ngayon. Humingi ng tulong kung kinakailangan at huwag sarilinin kung may mabigat na suliranin o dinadala. Humanap ng makakausap na mapagkakatiwalaan at makakatulong sa iyong problema. Ituon din ang iyong atensyon at lakas sa mga bagay na makakapagpagaan ng iyong problema. At kung sa tingin mo ikaw ay pagod na o kailangan magpahinga. Sa panahon ng pandemya, hindi lamang pisikal ng pangkalusugan ang iniingatan, mahalaga ring pangalagaan ang iyong mental health. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. The first university in Bicol, ang University of Nueva Cáceres, ay tatanggap na ng enrollees sa December 15, 2021 para sa second semester ng school year 2021-2022. Registration is ongoing. Employable courses are offered in our 7 colleges: engineering and architecture, business and accountancy, education, arts and sciences, computer studies, nursing, and criminal justice education. For career advancement, pwede kang mag-enroll sa School of Law at School of Graduate Studies. Experience quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Register now and enroll soon. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Sa kulog kang payo, asing talintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. New Downy kontra amoy pawis. Pasado ang fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra
on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna, at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Mga pinapadangat kong kababayan, ako po si Leni Robredo. Halangkaw po ang sukulan para sa Vice-Presidente. Sa gabos na kandidato, may sarong kinakaipuhan para digdi. Ang Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan, na purbaran ng napapagkatiwalaan. May pagpadangat, makusog ang buot na pinaglalaban ang nangangaipuhan ng boses. Ako po si Kiko Pangilinan. Tungkulin ko pong itabang ang kaya kong itabang. Lenny's Choice bilang Vice President kang Banwaan, Kiko Pangilinan. This is a paid advertisement. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit na sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Happy birthday po kay Mama Natalie Siason. O Siuson. Mrs. Natalie Siuson. Happy birthday po. From DJ Annalyn. Jim's Coffee na! Alas 7 na! Magtimpla na kan Jim's Coffee habang nagdadangog mga tugang sa DCGB. Bareta alas 7. May tsansa kang maging milyonaryo pag ka po nagkape gamit ang Jim's Coffee, ang kakaibang kape. Mamili lang po iba-ibang variants, mga tugang available yan sa mga drugstores, groceries, supermarkets. Yan po sa LCC. Kung nahiling sa LCC Ayala, mga tugang Jim's Coffee, ang satuyang kape sa DCGB. Kape kaya kung makape, Jim's Coffee. Kung bawal ang magkape, di ka agad magkape. Kung bawal ang kan doktor mo, pero kung sumabi ang doktor na yes, pwede ka ngayang magkape, dapat po Jim's Coffee kita. Okay? Salamat. Ini po si Henry M. Tungkulin kong magpaalam. Salamat po sa inyo. Mabuhay.
Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Nilabyan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Gaano ka kakusog? 5 kusog daw kan kargador? Paasan-paasan sako-sako? O